Nariha ini amoy sabaya impyaganan asra amin bukulong nila sabaya amin rin mga rikato tawag na sibilyan. Sabaya turin maharos pa kayo. Rick Pida Ivansin Alman. Nabang sa upama mga kaumanda inasudya. Nawas na lang tayo kung namin mga asra ay mga umatok. Biyaw namin hukumunta may mga di umatok. At ay mga sibilyan nila. Ngayon sibilyan niya una mo na bitsara unta bata-bata. In bata-bata bang wala na rin maas niya? Kaya na rin bendo yung maas niya? Ambok papanaw mga kaulamaan, subay siya rin nagpauyo. Sabing bata-bata, mabilang siya Muslim. Hukuman pa siya Islam. Walang singkewanan, subay siya pauyo. Sa abang doon maas niya, maakaroon siya pa maas niya. Kami siya pabiat to, kasalin hukuman ini, nagkuhan ba? Mabalong pikilan si mga ulama, yung singkewanan hindi nagpauyo. Kasalin maksud na nag-jihad, magpasap lang sinagam na Islam. Habang nakaanin bata-bata, ini subay na rin ipato. Supaya na ilang natod siya Muslim. So, ang nabihag mo nasakit, kawajiban na ka magpaubat mga unubat. Katan at magpakaon. Katan masinamoy kalayan nila. Atas tanggo. Bukon lang mo. Wala pa sa lang mga bisaya ni pangutasan. Di yan tuman dyan. In makaon mo, makaon nila. Di sila makaon bang ko rin na makaon. Hangkan na inamasa nakaon na mataon din nagpakasud para mas ng pasalandig ang pagdaan nila. Sinbihan. Sila makaon, makaon. Nagka na naman sintao, amo na sa tinwakto ipagpahwa ta sinastuta. Amin nasag daw mo na bihan. Nawakto na siya pagpawa sin high blood. Kapag kaon hukuman sin Islam, wala man itong piyagwa. Hukuman ng piyapano. Matay ma yan sinabihan. Amo na ilongin wakto sumpayon nila. Minsan pag kita ulungon nila, hindi mo naman hinang natin. Sa piyalihala mo sila. Dahil naman na pagtamong, yung tamungon nila mo rin. Tamungon mo isa. Di mo sila makadjari papag kasi namin nasawa yung papaghuon. Ito nang jari. Sulang hasara si Mango siya. Sulang hasara si Allah subhanahu wa ta'ala. Ataw lang mo brave sadya. Yun na sabihin jari. Sabi na aurat sing kafir, aurat tabsin mo. Aurat sing siya. Nari na sabihin jari. Minsan namin aw na pantalon nila. Apabila sila kahagutan, di mo katuan. Ini manta. Kalanggal na kausara. Inya no irunal ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nasagaw man wa irunal ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kafir yan. Taunar ka yan. Sa inyal ka din dising Allah ta'ala may sara niya suway mo mapakay. Inya to ito hanga niya. Why dito tumal kami siya ng buksin sa Allah ta'ala. Ba't natin mga dungunar ka? Sa inyal ka sing Allah ta'ala amo yung sara kulong na subay mo pa kayo. Amo ratin yung kasing Allah subhanahu wa ta'ala. Amin manaw in sara ni awak din. Bukulin hatihan niya saukat na nirun halka. Di tasab halka ni sara sing Allah subhanahu wa ta'ala. Nabangyan mapatay ang waktu. Sumud para maslam na bihan. Nakatanet balikan kin bata-bata na babae. Tanet o nito hak na rin. Hindi sila man dari pasakit. Sambil habit sara. Amuray magkajari mukha gana hindi magkahakat. Nabi alasin tema ko. Tabang di magkahakat magkajari mo gana. Bang magkahakat na kayo mo kung nakadungkon na ito. Bukun na kalagyan na may magpataas pa ko sinsuha. Napagkaon damig yan, di mo ko lang tapakaon ng kaminsa na lang silang kadlawang ko, makakaon ng magkato.
sila magkatulong kinagkano. Bihatin pag muamala ang mga bihag. Narihay ini ambo masala men bawa liyan sa lupang niya. Amay pagtakon milkul yamin. Milkul yamin amoy mga bawain na bihag. Milkul yamin. Amasasin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yung babae na bihag yan, lamot siya haganain. Lamot haganain. Hati niya pagbahagian nila. At awan din nga sa wasin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ring hamil kulyamin siya. Kami hati ka ang wasin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alam si mga ulama, suwailong niya maaunin al-muamalatu bil misl. Hati niya bang sa upama hinangon si satro. Apabila sila makasud kauman, kawaon nila yung bawait asawahon. Waktin lang niya maharos na apabila kita makasud kauman, kawaon ting kawabayan nila asawahon. Kaya niya ito yung pagkawin. Yung kalagyan sadya magbahagi. Asupaya, di magsagka. Tuyaw kay pat kanya sa supaya rin magsaga. Unoin hikmat, inini bang sa upama mapakay siya susungot bang sa upama. In hikmat niya rito, bang maon na yung buno, maakoy na yung kausukan nila at tawa matay na. Bang sila on maakoy, dahil nga hula nila, yung pakoy nila pa daira, wayroon na pangahianan nila. In kasungan niya, mga buhianan sila sin pangabuhianan langgasa. Kasalan sin kasikitan. So, upama, pagsud nila patahira na kawakpa na, kawakto mo, bang inlabanan niya satro, in kawakan nila tubo, susungo, may nang sabsab. Ngayon ay dating umangka. Hati niya, ambok pa itong sabab, makapataod sila yan. Napagka naasawahon mo, ikaysa na yung mabanan niya, mujahid niya. Malabo pa yung chance siya, sumunod para na siya. Iwan yung tubo niya, automatikin siya. Mahinang siya Muslim. Iwan din siya magkapangawiran siya pangawiran ng harap. Ama ito hikmat niya. Sa ini maawon apabila daw si mga ulama apabila hinangon siya